at magpatayo ako ng magandang hotel. 5-star. Lahat ng Abu Sayyaf magbakasyon dito libre. Diyan kayo mag-check-in. Yawa ka. Walang away. Dalhin mo baril mo. Para makatulog ka. Nervyos ka kung walang baril. 5-star. Para bakasyonan lang ninyo. Hindi, ospital pati ito. At magbabalik ako ng almost on a regular basis. Baka once a month. Tingnan ko lang yung progress ng trabaho. O, mag-utos ako na. Huwag niya akong kalimutan, ha? Yung, kung may sobra na pera. 5-star hotel. Kompleto talaga. Carpeted. Malalim na carpet. Kama, bago. Mabango. Banyo. May bathtub. Pwede ka na mag-ahit muna. Pasyal ka sa Mindanao. 5-star hotel. Pero, mahirap man tayo. 3 kwarto lang yan. Mundot-mundot kayo sino ang makatulog dyan. Alangan. Hindi ko. Pero, totoo. I'm talking in hyperbole. Hyperbole. Instead of just saying it outright that we are really interested in your welfare. Huwag kayong sabi na, natural yan eh. Understandable sa akin na bakit kayo nag-alsa ng arma. But temperate muna. Pero may maiwan talaga ako. In the last remaining years, mayroon ang Mindanao, pinakamalaki ang Mindanao kasi pinakakulang. Balang araw, lagyan ko kayo ng international airport. Train, yung mahaba masyado, yung buntot nandoon na sa ulo.